Isang masaya at mainit na pagbati ang aming pong pinabot sa inyo. Uh, kamusta na po kayo mga kaibigan? Isa na namang napakaganda na pagkakataon na tayo ay magkasama-sama para ipagpatuloy ang atin pong nga programa na may pinamagatang masayang paglilingkod. So tayo po ngayon ay naritong muli kasama natin, walang iba kundi ang aking partner na si Pastor Nestor Rilloma, ang ating butihing presidente ng Northeast Luzon Adventist College. So, alam niyo maganda nagpapasimula na nagkakamustahan tayo sa pagkata sapagkat uh, ang uh, magandang mapakinggan kung papaano sumusulong ang misyon at nakikisangkot uh, ang mga kapatid sa iba't ibang ministry na sa din namin ni Pastor Eliyama. Mm -hmm. Kamusta na kayo, Pastor? Mabuti, Pastor. At sa akin ding paglilibot sa aming teritoryo doon sa North East Territory, ay nakikita ko ang kagalakan ng mga kapatid, uh, ang mga kabataan, ang mga kababaihan, at mga bata ay tuwang-tuwa na makislahok sa gawain at ipahayag ang pabalita ng kaligtasan sa awit man sa pagsaksi, at kung anumang mga programa ang ating inaadam. Amen. So ito ang siyang... Uh, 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 objective nitong ating programa na marinig ng bawat isa sa atin ang kasayahan kapag ka tayo ay naglilingkod sa Panginoon. Kaya mga ginigiliw namin mga kaibigan at mga kapatid, muli po'y samahan nyo kami sa pagtalakay para sa isang masayang paglilingkod. So sa pagkakataon po ito, ang, ang pamagat ng ating pag-uusapan ang pakikisangkot sa misyon ng Diyos. Kung nung nakaraang serye ng ating pag-uusap, kinilala natin no, na ang ang nalabing iglesia, walang iba kundi ang Seventh-day Adventist Church at napag-usapan natin kung papaano iya apply yung pagkakilanlan sa atin. Ngayon naman, uh, marahil nagkaroon na tayo ng uh, uh, maliwanag na, na pagkaunawa kung bakit napakahalaga ang pakikisangkot sa pagkakataon ng mga ito, tingnan natin kung papaano si Kristo nang siya'y nasa lupa alam niyo na kanyang tinatag ang iglesia. Kanyang tinapos ang kanyang misyon sa iglesia. Kaya ang sabi nga sa peso Kapitulo 1, Talatang 23, na siyang katawan niya, ang sabi ang iglesia, ay katawan niya, ang kapuspusan niya, na puspos ng lahat uh, sa lahat. Sa talatang ito, ating mamamasdan kung paano pinuspos ng Panginoong Isus ang iglesia kanyang tinawag ang iba't ibang uri ng mga tao, iba't ibang na may iba't ibang kultura, estado sa buhay, mga mayayaman, mahihirap, may pinag-aralan at mga hindi nakatapos ng pag-aaral. Subalit so, sila'y tinipon upang magamit parang pabalitay madala sa mga tao. Subalit so, ang tanong, paano sila nakikisangkot? So, yan ang ating pag-uusapan. Kaya nga yung pamagat natin ay bakit tayo dapat makisangkot. So, bago tayo dumako sa ating talakayan, tayo po muna'y manalangin. Dakila naming Diyos na ispo namin muling uh, humingi ng karunungan at kalaman mula sa inyo upang sa aming pag-uusapan ama ay aming nga uh, maabot ang nais ninyo na aming matutuhan para kami magkaroon ng uh, mainit na espirito ng pakikisangkot sa inyong banal na gawain. Naway, samahan nyo kami sa pagtalakay nito kasama ng aming mga tagapakinig at tagasumaybay na sama-sama namin maunawa ng inyong mga salita. Ito pong aming hiling sa pangalan Yesus. Amen. Amen. So, nais nating uh, pasimula ng ating pag-aaral sa isang katanungan, ano ba ang layunin ng mga miyembro ng simbahan sa misyon ng Diyos? Layunin ng mga kaanib ng iglesia. So unang-una, ito pong tinutukoy natin, tinatalakay na makikilahok sa gawain at misyon ng iglesia ay mga kaanib ng iglesia. Now, anong iglesia? Of course, ang tinatalakay natin dito ay yung nalabing iglesia na may pabalita ng tatlong anghel. At papansinin po natin, Pastor, ito yung laman noong Great Commission na ibinigay sa mga alagad at ang kanilang pabalita ay nasa Apokalipsis 14, sa is hanggang 12. Ito ay mahalagang bahagi ng ating identity na ating tinalakay noong nakaraang uh, episode. Yeah. Siguro basahin natin doon, sabi ka doon, at nakita ko ang mga anghel na lumilipad sa gitna ng langit na may mabuting balita na walang hanggan upang ibalita sa mga nananahan sa lupa at sa bawat bansa ng kanatwika at bayan. At sinasabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kalwalhatian sa Kanya, sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol, at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa, at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. At ang iba, ang pangalawang anghel ay sumunod na nagsasabi, Naguho, naguho ang nakilang Babilonya, na siyang nagpainom sa lahat ng bansa ng alak ng kagalitan, ng Kanyang pakikiyapin. At ang ibang anghel, ang pangatlo, ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo sa kanyang kamay, ay iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos na nahan ng walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan at siya'y pahihirapan ng apoy at nasopre sa harapan ng mga banal na hel at sa harapan ng kordero at ang usok ng hirap nila'y na napapailang lang magpakailanman at sila wala walang kapahingahan araw at gabi silang mga nagsasamba sa hayop at sa kanyang larawan at sino mang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan. Narito ang pagtsatsaga ng mga banal ng mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus. Ito po yung sinopsis ng ating pabalita. At ito ay yung identity na nasin natin, natin pansinin na tayo ay may mabuting balita ng kaligtasan, may panawagang lumabas sa mga tao na dapat makarinig nito, at yung ikalo, warning na hindi tayo tatanggap noong maling pahayag ng pabalita, ng kaaway na magdadala sa kasiraan kung hindi ma, ma, ma tayo sa tamang landas ng pagsunod. So, ngayon tingnan natin, no, bakit ba kinakailangan na ipahayag dati o ibahagi ang uh, mga salitang ito ng Ebanghelyo. Pastor, napakahalagang at uh, tayo ipayag kasi tayo yung pinag-inatasan na gampanan ito. Hindi po ibinigay sa mga anghel, hindi binigay sa mga bato, animal o ano pa mang agency kundi tao na tinubos ang binigyan ng uh, responsibilidad na ibahagi ito. Pansinin natin yung talata sa Lucas 19, Pastor. 37 hanggang 40. Lucas 19, 37. 37 hanggang 40. At nang malapit siya sa libis ng bundok ng mga olibo, ang buong karamihan ng mga lagad ay nangagpasimulang mga katuwa at mga puri sa Diyos na malakas na tinig. Dahil sa lahat ng mga gawang makapangyarihan na kanilang mga kita, na sinasabi mapalad ng hari na pumaparito sa pangalan ng Panginoon, kapayapaan sa langit at kalwalatihan sa katastasan, at ilan sa mga paresyo na mula sa karamihan ay nagsabi sa kanya, Guro, sawayin mo ang iyong mga lagad, at sumagot siya at nagsabi, sinasabi ko sa inyo na kung hindi magsiimik ang mga ito, ang mga batoy sisiga. Ayan, hindi magsiimik itong mga ito. Sino ito? Yung mga taong tinubos at pinagpala, pinagaling mula sa uh... Sa kasalanan ay dapat sila ang kumibo, magpahayag, hindi gagamitin yung mga bato. So, una, tayo po yung inatasan na dapat gampanan ang gawain ng pagpapahayag ng pabalita ng kaligtasan. Ayan, so napakaganda uh, nitong uh, paraan ng ating Panginoong Isus at isang napakagandang uh, pagkakataon na tayo'y atasa na magpahayag ng pabalita So ito pala ang isa sa uh, mga dahilan kung bakit kailangan tayong makisangkot upang sa ganoon ay tayo na nilikha ng Dios uh, o kaya yung Iglesia ay makikolaborate, mm -hmm. makikooperate sa gawain ito. Ngayon ang tanong natin ay ano ba yung mabilis na bunga ng pagsasagawa ng misyon? na ang bunga na pakikilahok sa misyon at sa gawain ng Panginoon ay yung lalo tayong mapalapit sa Diyos. Bakit? ay pagka tayo nagmimisyon, tayo ay nananalangin. Pag tayo ay nagmimisyon, pag-aaralan mo kung ano yung dadalahin mong pabalita sa mga tao, ito'y gagampanan na natin dito sa mga susunod na episodes. At ikatlo, may katuwang tayong may nananalangin para sa atin at may kasama tayo at nagkakaisa. Hindi tayo nag-aaway-away, kundi may pagkakaisa na resulta nito. Yung pagkakaisa sa iglesia at yung mapapalapit tayo sa Panginoon. Immediate ito na resulta ng pagmimisyon. Iyan. So kaya mga kapatid, kapag ka natin ng ating sarili sa gawain ng, pagbibisyon, ng uh, misyo, pag oh, uh, ito ito ipadawagan no? hindi lang uh, sa iyo at sa akin kundi mm -hmm. sa buong, buong iglesia, iglesia. Mm -hmm. na kapagka kapag ka ang iglesia ay nagsasagawa ng bisyon at lahat ng miyembro ay nakikisangkot ang iglesia ay magkakaroon ng mas malapit na ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang pagsunod sa halimbawa ng Panginoong Isus. Ngayon, atin pong uh, tingnan. Ngayon, nalaman natin kung bakit kailangan tayong makisangkot. So, dapat nating maunawaan kung ano ang misyon ng Diyos. Ayan, napaka-importante at mahalagang maunawaan natin na ang misyon ng Diyos ay ang paghahanap sa taong nawaglit. Mula Genesis 3 hanggang sa Apokalipsis 19, Bago baguhin ang bagong langit at magbagong lupa, ang tao ang pinakamahalagang hinahanap ng Diyos, tubusin, ibalik ang kanyang ugnayan at baguhin siya at mahanda sa isang malaking paglilingkod. Pagtinawag tayo, maglilingkod din para maabot pa 'yung iba na nasa uh, nasa siphayo ng kasalanan. Ito siguro yung dapat natin na uh, tignan na uh, Pastor no? Kasi ang layunin, ang mission pala ng Diyos ay hanapin yung mga nawaglit. Mm -hmm. E eh, ko paano kung ako ay naman sa, nakikisangkot naman sa church? Ay kaya lang, uh, nakikisama lang ako. May, may, may mga ganyang sitwasyon, may mga nabasa pa akong mga karanasan ganyan, naglilingkod sa Panginoon, pero hindi po sila hikayat. Mm -hmm. Hindi nila naranasan yung binago na patawad ang kanilang buhay. Meron yung na, nakiki, nakikijoy, nagpre-pray yung mga ritual na ginagawa natin. Kaya unang-una, tayong mga kaanib ng iglesia, siya sa atin natin ang ating mga sarili, baka tayo ay hindi pa ipinaganak na muli. Baka tayo, hindi pa natin tinanggap yung pabalita ng kaligtasan at yung hamon na mamuhay na kagaya ng Panginoon. Yeah. Kasi uh, kung isipin natin na ano, dahil bawa, mayroong padawaga sa church, sa so, mga kapatid, meron mm -hmm. tayong uh, gawain do sa isang lugar. So, ang gagawin natin, tayo ay uh, magkakaroon ng uh, paglilinis o gawain ng pagsaksi. So, magkakaroon ng uh, pagbibigay ng uh, oh, natin, Vacation Bible School. Gayon, uh, pumupunta naman tayo doon. Nakikisama naman tayo. Uh, yung ba'y maari maaari nagsabihin na nakikisangkot tayo? Uh, sa, sa pananaw ng iba, oh, pero active ka. Pero sa tingin ng Diyos at sarili mo, Pastor, alam mo na ikaw ay hindi talaga ganun kasaya. Ang pinag-uusapan natin ay masayang paglilingkod na resulta na ikaw ay binabago, may influensya at ito'y masaya ka na mag-volunteer, mag-sacrifice at makilahok. Yan. So, napakaganda po yung tayo nakikilahok. Tayo ay uh, nagbo-volunteer, sumasama sa mga gawain. Subalit, dapat po na nasa isipan natin na kaya tayo ay nakikisangkot para yung mga nawaglit, yung mga nawawala ay ating maabot at sila'y maakay natin sa piling ng ating pong Panginoong Diyos. Ngayon, uh, Magagawa ba ng iglesia na controlled ang mission of Diyos? Ayan, pansinin natin kung minsan, parang hindi matatapos yung gawain na uh, hindi tayo nakikilahok. Parang Apo. ganun ba, na hindi matatapos. Pansinin po ninyo na mas malalim na pagkaunawa tungkol dito sa uh, misyon ng Dios ay ang karakter ng Dios. Kalaki po dito sa ginagawa natin ay ang pagpapakita kung sino siya. Ibinigay niya itong gawain ito para sa atin at tayo'y makilahok na mga tinubos dahil yung karakter ng Diyos na di develop sa atin at ito yung karakter na naghahanap siya, nagmamahal at ayaw niyang mawaglit ang sinuman. Kaya nga, pag uusapan ng karakter ng Diyos, yung karakter ng Diyos, ang siyang pundasyon ng mga mm. prinsipyo na aadderga uh, uh, girdig Oh, yo nasa ilalim mm -hmm, nitong bisyo uh, ito o kaya ay sa bisyo ito. So kaya mga kapatid doon ano, kapag tayo ay nakikisangkot sa misyon, tayo ay nakapagbibigay pagbibigay sa ating mm -hmm. Panginoon. Amen. Eh paano bang gumagawa ang tatlong persona bilang nagkakaisa sa bisyo ito? Pansinin natin, bagamat uh, wala pa tayo doon sa porsyon na tatalakayin natin ang inoktrina, pero dahil Diyos ang nagbigay ng misyon, Kapansinin po ninyo na mayroong role na ginagampanan ang ama, ang anak at ang banal na espiritu. Ang ama ang nagplaplano, siya yung nagpahayag at nagbibigay ng pagkakaisa sa kanila upang ito'y gampanan. Ang anak ang nagbigay ng kanyang sarili para maging daan na meron tayong pabalitang ipapahayag. Siya yung nagsakripisyo na bayubay doon sa krus. Ito ang pundasyon ng ating pabalita. At ang banal na espiritu, siya rin ang gagawa doon sa mga tao na makakarinig, makakasaksi ng pabalitang ito na babago sa kanilang mga buhay. Yan. So tayo ay uh, nadidiwala na na ang ama ang siyang nagsugo mm -hmm. sa anak upang uh, kanyang uh, gampanan ang misyon ng ating Diyos. Kaya paano naman binalikat ng Panginoong Isus ang misyon? Ayan, papansinin natin na yung yung manlalalang, at sino ba ang manlalalang na ating tinutukoy, the active agent sa paglalang ang ating Panginoong Isus sa panukala ng kaligtasan na Ginawa pa bago lalangin ang tao ay ang ikalawang persona ng pagka ay mananaog, kukuha ang lugar niya na tao upang tubusin at iligtas sa pamagitan ng kanyang pagsunod. Ito yung pagdadala ng anak ng misyon, mga kapatid. So, bago pa lalangin ang tao, bago pa siya magkasala, may panukala ng kaligtasan at ang ating Panginoong Yesus ang ikalawang persona ng pagka ay nanaog. Kunin ang lugar ng tao at magtagumpay doon sa hindi na pagtagumpayan ni Adan nang siya'y magkasala doon sa halaman na ng Eden. Kaya nga siya'y tinatawag na ikalawang Adan. Napakabuti ng ating Panginoong Yesus. Siya ay dapat purihin at walahatia. Kaya pala uh, binanggit ng ating Panginoong Yesus, lalo na sa mga alagad, na kung saan ay kapag naririnig nila yung Ama, Uh, nais din nilang makilala ang ama. Mm -hmm. Pero ang sabi ng ating Panginoong Isus dito sa Juan Kapitulo 14, talatang 7, mm -hmm. kung ako'y nangakilala ninyo, ay mga kikilala ninyo ang aking ama. Buhat ngayon siya inyong makakikilala at siya'y ay inyong nakita. Amen. So sa mga twin, uh, sa pamamagitan ng ating Panginoong Isus, kapag ka ating kinilala siya, bilang uh, diyos bilang isang uh, sinugo para tubusin tayo sa ating kasalanan, kinikilala rin natin dati na ito ang gawain ng ama mm -hmm. so kaya so pastor ang uh, iisa lang yung misyon at ito yung misyon na kalak... gusto kong pansinin ninyo, na kalahok ang ama Oo. Anak, at ang espiritu sila ni mm -hmm. nagkakaisa dito hindi Bahala ka dyan, wala akong pakialam dyan. Hindi, kundi lahat sila may bahagi at hindi nagkocontradict yung kanilang mga ginagawa. Yung isa ang nagsugo, sabi mo kanina, yun namang isa ang isinugo, yung isa naman, siya ang tatawag doon sa tatanggap sa mga isinugo para magtapat sila hanggang sa wakas. Ayan. Yeah. So napakalinaw ditong gawain ng tatlong uh, persona para... Uh, ma- maabot itong mga nawaglit at maibalik sa ating Panginoon. So, yan yung mga karanasan natin. Ako, na saan ay eh kapag ka tumutugon tayo na maglingkod sa Panginoon, kaya lang minsan ay nadadala tayo ng ating uh, sariling uh, pagtitiwala sa ating mga sarili mm -hmm. dahil sa mga kakayadaan. Kung, uh, kung minsan ay nakadepende sa kakayadaan natin ang pagsasagawa ng misyon. Pero dito po sa ating pinag-aaralan, Pastor, mm -hmm. ay nakikita natin ang kahalagahan noong pagdepende dito sa tatlong persona. Tama yun, Pastor. Napakahalaga na unang-una, ang misyon ay kanilang misyon. In ang tayo lang ay hina hinaimok na makilahok. Hindi po, hindi po tayo po yung main na ingredient ng misyon, kundi ang ama, ang anak, ang spirito. Ito'y kanilang major na concern, major na project, at major na action. Initiative ito ng Diyos. At kung hindi ka makikilahok, ay wala kang kabahagi sa kasiyahan ng, ng tri, God na kanila itong ginagawa para magkaroon ng resulta na pagbabago at kaligtasan para sa karamihan. So, kayo daw-dawa natin ang misyon ng Diyos at ang pundasyon nito. So, Pastor, uh, bakit ba kailangan tayo ay uh, nakikisangkot sa misyon nito? Ayan, pag ako ang tinatanong personally ay bakit ako makikilahok unang-una sa lahat, pagpapakita na la, uh, ako'y tinubos ng Panginoon. Salamat po na mayroong mga tao, babae at lalaki na ginamit sa mga nakalipas na kami ay nagkaroon ng liwanag ang aming sambayan. Di ba tayo makikilahok din para ang iba na ating mga kaibigan, mga kilala, katrabaho ay makilala din ito. Dahil may gumawa noon, patuloy na gumagawa. May ripple yung epekto ng ating pagsaksi. Ikaw at sila din, sasaksi din, mas marami ang mahahanda. Magiging masaya at tayo'y uuwi na sama-sama sa langit na bayan. Amen. So, mga kinigilin namin, mga kaibigan at mga kapatid, ang mga taong nakikisangkot sa gawain ng Diyos. Bagabata, na, makakaranas ka ng mga challenges, mm -hmm. subalit sila naman yung mga nagtatanggumpay at nagiging masasayang mga tao. Sa paglilingkod ng ating pag-uugali, ay nadadalisay, dahil natututuhan natin ng pagpapasensya, maging mapagmahal sa iba, matulungin, at mapagbigay sa kapwa. At nagagawa nating abutin kahit ang pinakamababa sa lipunan. So ito ang mga pag-uugali na bunga ng banal na Espiritu. So hindi lamang pala tayo uh, sum, dapat susunod sa steps ng Panginoong Isus, kundi maging sa Kanya ring steps. Dahil sa tuwing hihinto siya, siya ay naglilingkod sa mga nangangailangan. Mm. So mga kapatid, ang mga ito, ang mga palatandaan na tayo nga ay handa na sa pagparito ng Panginoong Hesus. Sana'y samantalahin natin ang mga panahong mayroon tayo para maglingkod. So, bago tayo magtapos, atin muna ang si Pastor Ilyoma na at kasunod dito ang napakagandang awitin. Tayo po ay manalangin. Salamat po, Panginoon, nakayoy, kayo'y nadama namin kasama namin sa oras na ito na bumubulong at nagsasabing humayo sapagkat ikaw ang iyong Ama at ang Banal na Espiritu'y kasama namin at hindi nila kami iiwan. Napakasaya ang maglingkod kung kami ay nagkakaisa, kung kami ay nakakaunawa ng tunay na kahalagahan nito, lalong-lalo na ang paghahanda sa inyong muling pagbabalik. Salamat po na mayroong kaming pagkakataon na ibahagi ito, gampanan ito at magkaroon ng resulta sa aming mga buhay at sa mga taong aming lalapitan upang ipahayag ang inyong pag-ibig at kabutihan. Salamat po na may kapangyarihan kayong ibibigay sa amin upang magampanan ang mga bagay na ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. So maraming salamat sa napakagandang awitin na ating napakinggan. Muli po ba ginigilyo namin mga kaibigan, kami nag sa inyo na samahan nyo kami sa programang Masayang Paglilingkod. Sa susunod po na serye ay napakagandang muli ng ating tatalakayin. Muli sana tayo magkasama-sama. Pagpalain kayo ng ating mahal na Diyos.